guys, welcome sa video na ito. At sa panibagong video na ito, isa itong tutorial kung paano palilinawin yung blurred yung photos. Kaya stay tuned. At kung bago ka pa lang sa video na ito, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel at i-click notification bell tsaka paki-like nyo na rin. So una, pupunta tayo sa Play Store. Search mo yung remini. Ito siya app guys. Download nyo na. Pero na-download ko na to kaya i-open na natin. So ito na siya guys. Meron siyang enhance plus, video enhance, paint, portrait, and more. So pag gusto mo yung malinaw yung photos mo na blur, dito ka sa enhance. Pindutin na natin. Pipili ka lang yung na-blur yung photos. So, try natin to. Yan. So, makikita nyo naman, blurred talaga siya kapag zoom. Click nyo lang yung check. So, maghihintay lang kayo hanggang may lumabas na ads video. So, yun yung pambayad nyo para mapalino yung photo nyo. Pagkatapos ng ads, pipindutin natin yung X sa ibabaw. Still processing pa siya guys. So, pinutin nyo lang yung wait here. So, ayan na. Ayan. So, ito yung blur mong pic. Tapos, isa-slide natin siya. After, magiging yan. Kita nyo naman yung resulta. Malinaw na yung blur mong pic na photos. Tapos isi-save natin siya ito sa itaas. So pupunta tayo sa album, tingnan natin yung resulta. So ito yung kanina, yung blur mong pic na hindi pa na-edit. Yan, hanggang blur. Tapos, ito yung resulta nyo guys, yung after. Yan. Zoom natin. Yan. Malinaw na siya. Kitang-kita na yung face mo. Yan. Makikita mo naman yung resulta. Ito yung blur. At ito yung resulta. Yung after. Yan. So, salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko at i-like na rin and pakiclick na rin notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads na kagaya nito. Thank you!